naman tayong lulutuin itong ginataan na gulay. Ang gulay ko ay ampalaya, kalabasa, sitaw, at lalagyan ko siya ng siling verde. Tapos, mayroon ako ditong kasim. At ang spices ko ay bawang, ginger, red onion. Tapos, ang seasonings, I have here secret granules. Secret. May secret ako. Black pepper, salt para sa kanyang salty taste. And then, syempre, a little bit of oil. Canola oil ang ginamit ko ngayon. So, uumpisan ko ang pagluluto at samahan nyo ako at magluto tayo ng masarap na spicy ginataan with secret granules. Okay? Let's go! Hintayin lang natin tumuti.
over till it will be cooked. Ganun lang kadali. Okay, let us wait. Let it simmer for 5 minutes only. And then, ready na ang ating ulam. Okay guys, let's see. Wow, what a surprise! Nagtubig siya. Yan ang gusto ko para may pangsabaw tayo sa kanin. Ayan, ngayon ko lang hinalo guys kasi maimpalaya para hindi pumait. See, ganon. Kaya nagtaka kayo bakit ganon hindi kinahalo-halo para hindi pumait. And then lumipas ang 5 minutes, tingnan natin kung naluto na ang ampalaya, specialmente perke. Nag-i-Italian. Kasi itong ampalaya ay mapait. That's why, tikman ko siya kung okay ba para sa mga bata. Kasi hindi ko naman siya hinalo. Init. Kulang ng alat. Oh. Kasi hindi ko pa nilagyan ng asin, pero okay na, luto na siya. Ayan. Asin, 1 teaspoon and 1/2 teaspoon of black pepper. Hindi siya mapait, walang kapait-pait. Ganun lang ang secret nun guys. So nakita nyo kung anong sikreto ko pag nagluluto ng ampalaya, ganun lang. Nakita nyo, buo-buo pa ito, hindi nalata. Kasi, naorasan. 5 minutes lang talaga. Hindi siya mapait, tapos crunchy ang mga gulay. So, patayin ko na at kakain na tayo. Yun, ganun lang ang secret sa pagluluto ng ginataan with ampalaya na hindi mapait. Yan. See? Tapos, masarap siya kasi may sili. Spicy konti na nagbibigay ng excitement sa pagkain. So, kain na tayo guys. Sana naibigan nyo at sana ito ay makatulong sa pagluluto nyo in the future. Kung gusto nyo magluto ng ampalaya o gusto nyo magluto ng gulay na ganyan na colorful at intact pa rin, hindi siya lata at ang ampalaya ay hindi mapait. Okay, thank you so much guys. Please like, comment, share, and subscribe. At sana ay maging marami pa tayo. Sana i-share nyo sa mga kaibigan nyo. At tayo magkita-kita uli. At huwag nyong kakalimutan pindutin ang bell button. Yung pinaka-bell button na beside the subscribe button para sa ganon ay makita nyo kaagad kung ano ang bagong upload ko in the future. Okay? So, bye-bye guys. Naku, ang pawis ko guys kasi hindi ako nag-electric fan or what dito sa kusina para makakuha ng video. See? Nakita nyo ang trinabaho ko? Okay, bye-bye. God bless. I love you guys.